Hello mga kakusina! Welcome back to my YouTube channel! Sa video ito ay magluluto ako ng steamed tofu with salted ham shavings. Ngunit bago ang lahat, magpakilala muna tayo. Tara na! Prepare naman natin ngayon ang ating sauce para ilagay natin tapos ma-steam ng tofu. Kailangan natin ng seasoned soy sauce or just plain light soy sauce. And 3 tablespoons tapos ay timplahan natin ng white pepper powder. Luwaluin. Lagyan natin ng konting suka. Mas body sugar yung ginamit kasi hindi nagagamit kaya ginagamit ko sa pagluluto. Haluin hanggang matunaw yung asukal. So, ngayon naman na i-prepare natin ang ating salted ham. Luwain ng maninipis. Kailangan lang natin ng mga shavings. Ayan, meron na tayong pork salted ham shavings. Okay. So, prepare naman natin ang ating tofu. Hiwa-hiwain natin na maliliit.
steam it for 5 minutes. So habang ini-steam ko yung tofu, ay magpapainit na ako ng mantika na ilalagay sa ibabaw ng tofu pag ito ay luto na. So ayan, tapos nang ma-steam yung ating tofu. Ngayon naman ay lalagyan natin ng mainit na mantika. Bubuhos natin sa ibabaw. Ilagay na natin yung ating seasoning na soy sauce. Yung ating tinimpla kanina na soy sauce. Be sure na lahat ng tofu ay malagyan ng soy sauce kasi yan yung magpagbibigay ng lasa niya. So, luto na ang ating steamed tofu. Tcharan! Sa mga hindi pa nakasubscribe, please click our subscribe button, pati na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Thanks for watching!